Ayun guys, kakain kami dito sa ano to, Hamila Restaurant. So madaming tao kaya tumambay muna kami dito sa labas. Si Migo umorder na. Ay. Oras na. Alas 7 na, ang init pa rin guys. Napakainit pa din. Ang katabi niya ayan ano, maliit na parang ano siya. Parang mini stop siya pero konti lang yung ano niya. Paninda niya yun sa kabila. Ang katabi nung Hamila Restaurant. Sige. Tinawag na kami ni Migo. Pasok na kami. A few moments later. Oh my God! Wow! Sige. Ayan na. Kain na. Sarap eh. Dal to eh. Ano yung Migo gulay? Ano yan ba? Pangunggo.